Isang magandang araw sa inyo mga idol at welcome back dito sa aking pag-update sa may Manila Bay. So ito mga idol, ang itong inyo po nakikitang ganap dito ay nasa phase 2 po ito mga idol kong kababayan, no? At sa kasalukuyan po, yung mga buhangin dito na nakita nyo nung ilang araw mga idol, ayan. Ayan na po, ginalugad na po yung gabundok na buhangin dito nga sa may phase 2 mga kababayan. Dito ngayon mga idol, no, kung inyong papansinin, simula po doon sa may ating phase 1 nasa kasalukuyan, meron din pong gumagawa yung tatlong bako, no, mga idol. At patuloy po nila na pinapalawak at pinapalapad itong ating dolomite white sand. So yan mga idol, ganyan na po kahaba at kalapad at kalawak itong ating phase 2 at papunta nga sa ating phase 3 mga idol kong kababayan. Sa banda doon pala mga idol, mukhang nagkakaroon sila ng ano doon, ng sand refilling, no? So yun mga idol, kasama ng aking mga kasamang vloggers na nag-update dito sa may Manila Bay araw-araw para sa inyo. Kami po nagpapasalamat sa patuloy po na pagtangkilik at pagsuporta sa aming mga YouTube channel. At syempre mga idol, patuloy niyo po sanang suportahan, no, itong mga nakikita nating pagbabago at pagganda at paglinis ng ating
Manila Bay. So simple, ito nga po pala si Daddy D mga idol, at maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal. At sana po sa mga bagong pasok po dyan, huwag niyo po sanang kalimutan mag-iwan ng mensahe or suggestion sa aking ginawang video sa araw na to. Maraming salamat sa inyo mga idol kong kababayan. Ingat tayo palagi, more power, and God bless us all.